Alis na kami mga kasoroy. Dito yung room namin. Eh bro. Yeah. Sige bro. Bro, lamat. Ma'am. Alright mga kasoroy, babatsin na kami. Wala ka na ba nakalimutan doon, Garad? Ito na mga kasoroy, pupunta na kami ng Larina Port. What's up? Oo. Kaya nga, sabi ko sa'yo eh. Oo. Okay. Bye-bye, Sikihor. See you next time. Thank you sa lahat. At napaligayan nyo kami. Ganda rito sa mga kasoroy sa Sikihor. Pag may time kayo, pasyalan nyo to. Oo, napakabait ang mga tao dito, mga kasoroy. Napaka nila, accommodating. Kahit sa Sikihor ka, yung lugar or kahit saan, kung hindi mo alam, tanong ka kung ano, ang bait nila rito. Grabe, wala akong masabi sa mga tao rito sa Sikihor, mga kasoroy. I highly recommended. Marami pa kaming hindi napuntahan, mga kasoroy, na pasyalan rito, pero okay na yun, mga 6 na ano rin kasi mga kasoroy, sumama yung panahon kasi ito na naman, kaya umalis na lang kami doon kasi dapat alas 5 pa kami. Biglang umulan tapos biglang huminto. Buti hindi na umambon. Kaya sabi ko sa misis ko, tara na. Baka mamaya tingnan mo naman yung ulap, yun baka itim banda doon. Baka bumuhos na naman yan. Mahirap na pag alas 5 tayo alis. Alas 7 pa naman aalis yung Roro papuntang Bohol, mga kasoroy. Kaya sabi ko, samantalahin na natin to. Bye bye Boulevard. Ayan, Boulevard yung kinakainan namin tuwing gabi. At saka yun, port ng Sikihor. Alright mga kasoroy, mamaya na lang. Alright mga kasoroy, dito na tayo sa Banban na. Dito sa Sikihor, papunta tayo ng Larina Port, mga kasoroy. Doon kami sasakay ng papuntang Bohol. Timing, mga kasoroy, labasan ng mga estudyante, 4. Larina, Lasin naman yung papunta rito, mga kasoroy. Pang shortcut yung ganyan, mga kasoroy. Maganda rin yung ginawa ng gobyerno rito. Para pumunta ka sa kabilang isla, may pa-shortcut na lang siya. Dito ka na sa gitna dadaan. Medyo bundok nga lang, mga kasoroy. Pangat, makatarik na mga kasoroy, na daan dito sa Sikihor. Pero pag kumrosing ka rito sa bundok nila, grabing paano tarik nga kasoroy. Tapos pag ahon mo naman, grabing ahon, nakala mo delikado yung brake mo pag uminit kaya naglagi ako, engine brake na lang ako palagi, kunting brake na kasi baka uminit yung brake baka hindi kumagat yung brake pa. Ganun mga kasoroy. Malapit na tayo mga kasoroy, 4 minutes na lang. Ako pag pinawasingan ko kasi si Sibyong kanina kasi ubod ng dumi mula pa sa pagbiyahe namin sa La Libertad hanggang Dumaguete, hanggang ginamit namin ng 2 araw dito sa kapapasyal dito sa mga kasoroy. Talagang yung putik, makakapal na yung mga putik kaya hindi ko na matiis yung dumi niya. Kaya kahit minsan umaambon, pinawasingan ko na kasi wala Okay, 3 minutes lang tayo mga kasoroy sa Larina Port. Ito lang pala ang rito, yung mga Roro, kung may mga sasakyan ka, dito lang pala ang hindi na pala, wala palang doon, kumbaga Roro doon sa papunta galing Dumaguete. Okay, dyan Dunggo ba dyan sa mga kasoroy, sa Sikihor Port. Pero pag paalis ka, wala, puro passenger lang ang meron dyan. Dito na tayo sa bayan ng mga kasoroy, ng Larina. Ayan kasi mahirap kung hindi ka mag-waste dito. Ang daming mga cruising hindi mo alam kung saan ka dadaan Ayan ang ganda rin yung nila rito, place nila rito, bayan nila. Dami ring kainan, ganun. Lapit na tayo sa mga kasoroy, sa nila, port. Tapos tayo dyan, paahon na naman. Dito paahon tayo. Napuntahan na namin kasi nung nakarang araw nung pagkatapos namin pumasyal
Kala namin may ano ng alas 11, alas 12 ng gabi. Yun pala alas 7. Kung alas 11 lang yun or alas 12 ng gabi, isang araw lang kami rito. Uwi na kami sa Kasoroy. Ha? Yun lang. Paktay na yung Kasoroy. Sarado yung port. Huwag naman sana. Pauwiin mo naman kami. Ano? Doon. Okay, park muna kami rito mga Kasoroy ha. Bibili muna kami ng ticket. Alright. Naway na lang mga Kasoroy. Sok na kami mga Kasoroy kasi 5:45 na yung oras, alas 7 kasi nandito kami sa Port of Larina, Siquijor mga Kasoroy kasi dito kasi yung Port of Larina. Kukunin ko na si Sibyong kasi kailangan namin pumasok kasi may babayaran pa kami doon sa PPTE yata yun tinatawag. Ewan ko ano yun? Kawawa naman si Sibyong. Kaano ka lang kanina mga Kasoroy Kaka-washing ko lang kanina Ito na naman, dumi na naman si Sibyong. Kawawa naman. Alright mga Kasoroy, mamaya na lang ha. Yung sana hindi ko na pa initi ng 70. Ano na, umuulan. Alright mga Kasoroy. Yun na mga Kasoroy, papasok na kami sana. Ay nga ron. May kinahanglan sir? Ha? May kinahanglan? Nga. Sa kuan tagbilaran mi. Ticket, ibigay mo nga ron yung ticket. Baka mahulog yung ticket nga ron ha. Yan. PPA. Sige sir, thank you. Grabing ulan mga Kasoroy. Sige sir. Lakas. Sana maging okay si mga Kasoroy. Si GoPro baka mabasa to. Kaya kailangan na talaga namin pumasok. Hindi pwede. Asa man sir? Kana sir? Sige. Sila nga rad, pasilong lang. Kaya puntahan mo doon nga rad. Yan dyan. Dyan lang dyan. Pupunta ako dyan. Binayaran lang kami rito sa port ng PPE dito sa pagkatapos kumuha ka ng doon. Hindi ko alam kung magkano yung PPE. Parang rin din. Ewan ko kung anong pinaya. Basta PPE lang Yan ang binayaran namin rito. Tapos pumunta na lang kami doon kasi doon daw ang barko Dunggo raw. Tapos may waiting area doon. Okay mga Kasoroy. Okay mga Kasoroy, ilipat lang tayo doon. Kasi baka pag dumating na yung barko kasi nakapwesto na yung mga baka darating na Mga Kasoroy, may waiting area pala rito No entry. Exit to. Parking isa, parking area. Saan? Dito pala papasok. May inspection pa pala rito ang mangyayari mga Kasoroy. Okay. Alright, may inspection pa rito mga Kasoroy. Alright mga Kasoroy, sakay na kami mga Kasoroy sa Roro papuntang Tagbilaran Bohol. Patay. Saan? Okay mga Kasoroy, kita na nga rin baka yung ticket. Sir, pasol na sir? Pwede dire? Pwede ra dire ha? Kay murag alanganin ko diya. Okay mga Kasoroy. Ito na mga Kasoroy, hintayin ko lang yung guard mga Kasoroy kasi kung papasok na ako o hindi kasi meron pa nag-unloading Okay mga Kasoroy, ito sa Roro papuntang nakakatakot naman rito. Yun Roro mga Kasoroy, papuntang Tagbilaran to, Bohol. Alright mga Kasoroy, tara. Punta na tayo sa taas mga Kasoroy. Hay ka na taas. Pupunta pala kami sa labas uli. Hirap naman dito. Alright mga Kasoroy, ito na. Ay nako, ang hirap. Okay mga Kasoroy, papasok na kami.
Yung tubig natin nga ron, nandyan. Nauuhaw ako mga kasuri. Muntik ng mano si Sibyong. Akala ko naka-stand eh. Tara, pupunta na kami dun sa mga upuan mga kasuri. Yan, si Sibyong dun oh. Okay na siguro yan dyan.